tayo, hindi tayo makakapunta dito. Pareho lang. Pareho lang. Grabe. Norman, pag nakama. Balikan na lang ka. Balik tayo. Oh, no daw. Careful lang. Okay lang yan. Maputikan. It's okay. Sama yan sa paglaki. Grabe, siya nakakahingal. Relax talaga siya, guys. Nabawasan ka na ng 500 grams. Pupunta ba? Nawala. Kaya takbo nga lang yung dalawa, oh. Grabe, strong talaga, oh. And finally, lahat yan ang nakikita nyo. Hindi amin. Yan, di ba? Nakikita nyo ito. Oo, hingal na, di ba? Oh, doon daw sabi ni JM. Wala kaming pakialam dyan. Hindi kasi talaga amin yan.